working for the Santa Cruzan. Itong dalawang to. Yan, silang head honcho. Silang head honcho ng Santa Cruzan 2010. Dino, they graduated there. They're congratulating the Santa Cruzan group. Oh, okay. Si Mr. Mac and Miss Au. Mag-posting na lang ako. Oh, yan. Miss Lou. Miss Lou. Bakit si Miss Au? Miss Lou. Ano ito? Huwag mo natin yan eh. Hindi kailangan makita natin yan. Ito pala sa Mang Bernie na sabi ko, I gave you money from Mang Bernie. Bernie, ano ba ito? Bernie. Wait, ano ito? 1/4, 1/2, ano ba ito? 60, oh. Hindi, lalagay mo na, 1/2. I did. 60, 1/2. So, Anong ko ni Mang Bernie nga? Bernie kasi Axel? ECL. ECL. Easy. ECL. Ito naman, ang maghanap tayo ng ano? Ng clip. May clip tayo dito. Maghanap tayo. Wala, naubos na Ano nga tawag nito? A donation, barbecue. Saan ba yung clip ko? Alam ko marami akong clip eh. Kahapon eh, isang box nga. Iwan ko na Yeah. sa bahay. Hindi ko na. Maghanap tayo. Meron ako dyan. I-set aside mo lang yung i-clip mo. Mang Bernie, At hanapan natin. Bernie and ECL. Hindi ko nakita o kung nakuha na ni 20 o 40? 40. Saan mo nakalagay Pero 40? pagkain lang yun eh. Oo, ilalagay mo, foods. Sid! Nakita mo ba yan? Lagay mo ng malaki, foods. Donation for food. 40 ha? Ito naman, I don't know kung nabigay ko kay pangalan yan. I think I did. Kay... Foods. Ano pangalan yan? Pangalan? Kay Joe. Hindi ko kung natanggap niya ang kwanito, ang card at ang pera. Meron na kayang 100 pages? Mac, may 100 pages na yung souvenir? Meron, 120 na. Oh yeah? Wow. That's good. Hindi na, no? Pages. Pages. Meaning back to back. Inano yun? Kinak sa 4 yun. Kanya Sabi niya baka- 120. Kaya ang mga souvenir programs na, I mean to say, yung mga donors and everything, yung mga 30, 40, Wow, whatever. saan napunta yung kay Lisa? Tingnan, I think I given it to him, but I just want to make sure. Anong to him? Food ba yun or what? Hindi. May card siya, may card siya. May card. Oo, may 30, itong kanyang pano. Ay, Mac, yung card na binigay ko sa'yo, cleanip mo na? Oo. Doon sa ano niya? Okay. Yeah. Tanungin mo lang siya. Tingnan natin ulit kung nabigyan. Kailangan, tingnan mo rin ang kwan, ang cheque. Ang cheque kung Yeah, maghanap ako ng clip. Ipunin mo lang yan, i-clip mo. I will look for the clip. Ano bigay niya? 25? Business card? Si Lita? Business card, ha? Ay, fine. Masarap po dito yung hapunan. Kanya, nilagang supo. Wala. Italianong manok. Tinola. Merienda lang po. Gulong-gulo na si nanay ng pagmamadali at ng matikman na namin. Titikman. Yan, nandiyan na yung lalagyan eh. So, makakatikim na kayo mamaya. Nga ba yan? Yung, Huwag mo naman siya nervyusin. Luto na eh. Yung ulam niya sa kanyang son-in-law? Na mahal niya? Pambira. Basta yung Saturday Sobra naman pag... ano kay Father, follow up yung Saturday. Oo. Although sa Monday, may mention natin sa kanya. But I already have mentioned to you. Raynan. Ito, Okay. Raynan. Ito naman, importante ito. I don't have the $100. Ito. Kailangan ibigay ito kay Juan. $100 diba? Kay Joe. Ito ang DJ na babayaran.
Lagyan mo ng kung ano gagawin dyan. Hindi yung masama sa ads yan. Malagyan ng Alam na ads. ni Joe, I talked to Joe about this. Eh, stapler mo. Nandiyan yung stapler. Tapos lagyan mo ng note sa banda. Yan nga. Yeah, for the band.